Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin! Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo. At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko! Mr. Romantico. Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras dito sa ating tulang. Mr. Romantico. Tito Bert? Mano po? Kawan ka ng Diyos, Melba. Akala ko mamaya pang uwi mo. Maaga po naming natapos ng classmate ko yung project namin. May inom po kayo? Kailangan eh. Oh,
Alam ko po. Hindi naman kayo umiinom, ma. Oo. Kahit sa mga okasyon, hindi ako umiinom. Nung minsan kasing tumikim ako ng alak, inilabas ko lahat ng kinain ko. Bakit? Bakit ako umiinom ngayon? Hindi ko kasi maintindihan eh. Ang buong akala ko sa mga drama sa radyo, telebisyon at pelikula lang nangyayaring Ang ano po? ang isang lalaki na may asawa na pero natuto pa rin magmahal sa iba. Tito Bert? Sabi ko pa nga sa sarili ko, kung may lalaking ganon sa tunay na buhay, gago siya. Gunggong. Kasi may pananagutan na siya magmamahal pa ng iba. Makikipagrelasyon pa sa ibang babae na alam niyang malamang ay makasira sa pagsasama nila ng kanyang asawa. Gagong lalaking ganon, Melba. Gago, hindi pa. Gunggong. Tito Bert, bakit po kayo napaluha? Kung hindi ko ilalabas ang nasa loob ko, parang puputok ang dibdib ko, Melba. Parang sasabog ang ulo ko. May kilala po kayong lalaki na may asawa na pero nagmahal pa sa iba? Mayroon. Ako. Kayo? Oo. Tao akong may asawa na, pamilyado na may pananagutan na pero nagmahal pa po kayo sa iba? oo. Kaya masamang loob ko. Nagngingit-ngit ako sa sarili ko, sa damdamin ko. Hindi ko alam, hindi ko maintindihan. Nakaramdam na lang ako ng paghanga sa kanya. Paghanga na nauwi sa pagtatangi. Kahit hindi ko gustuin, hindi siya mawala sa isip ko. Sa puso ko. Madalas pa siyang laman ng panaginip ko. Walang araw na hindi ko siya naaalala. Walang sandali na hindi ko siya gustong makita. Kaya may mga araw na hindi ako makakain. May mga araw na hindi ako makatulog. Mahirap, Melba. Napakahirap na gaya kung may asawa na pero natuto pang umibig sa iba. Alam po ni Tita Celia? Hindi. Walang alam ang tiyahin mo sa malaking problemang gumugulo sa isip ko. Sa puso ko. Ayokong malaman niya. Ayokong bigyan ng problema ang aking asawa. Kaya sinikap ko kalabanin ang nararamdaman ko sa ibang babaeng natutuhan kong mahalin. Kaya may araw na iniiwasan ko siya. Pero habang sinisikil ko naman ang damdamin ko, habang nagpipilit akong kalimutan siya, lalo naman siyang nagsusumiksik sa isip at damdamin ko. Lalo siyang napapamahal sa akin. Mahina ako. Napakahina. Magaling akong magpayo sa iba. Pero ang sarili ko, hindi ko kayang payuhan ng tama. Halipin ako ng damdamin ko. Kahit anong gawin ko, sunod-sunuran ako sa dinidikta ng aking puso. Hindi mo wala sa dibdib ko ang ibang babaeng natutuhan kong ibigin ng higit sa pagmamahal ko sa aking asawa. Hindi ko makayang kalimutan siya. Hindi ko makaya! Bakit niyo po sinasabi sa akin ang lahat ng yan? Kilala ko po ba ang babaeng
natutuhan niyong mahalin at gumugulo sa inyong isip? Kilala mo siya. Ha? Kilala mo siya. Dahil ang babaeng tinutukoy ko ay walang iba kundi ikaw. Ako po? Mr. Roman. Bert, I'm sorry. Sorry, Melba. Patawad. wala po kayong dapat ihingi ng tawad. Kasalanan ko na umibig ako sa'yo. Naiintindihan ko po kayo. Hindi mo ko maiintindihan. Tito, Dahil maging ako hindi ko maintindihan ang sarili ko. Kung bakit tuwing mapapatitig ako sa'yo, tuwing magtatama ang ating mga mata, para akong nababato-balani sa'yo. Tuwing maririnig kong kausap ang boyfriend mong nasa probinsya, nakakaramdam ako ng pagsaselos. Lalo pa nung minsan lumuwas siya rito at dadawin ka rito sa bahay. Habang masaya kayong nag-uusap, habang magkahawak kamay kayong nakatitig sa isa't isa, alam mo bang parang dinudurog ang puso ko? Damang-dama kong kirot ang hapdi na may ibang mahal ang babae pinakamamahal ko. Tito, huwag po kayong umiyak. Naguguluhan ako. Parang hindi ko nakilala ang sarili ko. Nasa hustong gulang na ako, may pinag-aralan, may matinong pag-iisip. Pero anong klase kong tao? Anong klase kong lalaki? May asawa na ako, iibig pa ako sa iba. At ang iibigin ko, sariling pamangkin ng aking asawa. Kundi ba naman nasisira na yata ang aking ulo? Tito, huwag niyo sabihin yan. Hindi ako normal. Abnormal ako. Kundi ba naman bakit habang kasama kong aking asawa, ikaw ang nasa isip ko? Bakit habang magkatabi kami sa kama, ikaw ang aking pinapantas? Bakit ganon? Bakit ganon? Bakit? Totoo, naiintindihan ko kayo. Dahil yung nangyayari sa inyo, yung dinaranas yung paghihirap na loob, nararamdaman ko rin po. Masakit ang umibig. Opo, Tito. Mapait. Maagang nawala ang itay ko. Dahil sa isang aksidente. Bawat isa'y Kaya bata pa po ako. pananag. Uhaw na ako sa pagmamahal ng isang ama. Kaya nung unang araw ng pagtira ko dito sa inyo ni Tita Celia, buong akala ko malapit ako sa inyo dahil gusto kong matikman ang pagmamahal ng anak sa kanyang ama at pagmamahal ng ama sa kanyang anak. Pero habang nagtatagal, unti-unti kong naramdaman na hindi pagtingin sa isang ama ang nadarama ko para sa inyo. Napamahal po kayo sa akin, Tito. Pagmamahal na higit sa naging pagtingin ko sa boyfriend ko, si Noel.
Melba, Gaya ng nangyayari sa inyo. Naguguluhan din po ako. Hindi ko rin maintindihan ang sarili ko kung bakit gusto ko kayo lagi makita. Kung bakit kapag nagtatama ang ating mga mata, parang ayoko nang alisin sa inyo ang aking mga paningin. Kung bakit masayang masaya ako kapag tayo'y magkasama. At nakakatama ako ng pagsiselos kapag naglalambingan kayo ni Tita Celia. Melba, huwag kang umiyak. Tito, hindi po ako magkakaila sa inyo. Aaminin ko po, maligaya ako na nalaman kong mahal niyo ako. Maligaya rin ako. Na nalaman kong may pagtingin ka rin sa akin. Tito. Melba, hayaan mong hawakan kong kamay mo. Hindi mo lang alam kung gaano ako kaligaya na madama kong init ng iyong mga palad. Ang init ng iyong katawan. Ang init ng iyong mga labi. Tito. Mahal kita, Melba. Mahal kita. Mahal din kita. Mahal. Matulog na tayo, Celia. May problema pa? Pagod ako eh. Gusto ko nang magpahinga. Ninibago ko sa'yo. Hindi ka lang ngayon nagkaganyan. Ilang araw ko nang napapansin. Parang baliwala sa yung paglalambing ko. Hindi ka naman dating ganyan. Celia, May mga araw pang aalis ka. Darating ng bahay, hindi ka humalik sa akin. Nagaya ng dati mong ginagawa. nakakalimutan ko lang. Bert, yung totoo. Pasensya ka na. Ano man ang problema mo, huwag kang magkaila sa akin. Wala akong problema. Sana nga. Maniwala ka. Sana nga'y nagtatapat ka sa akin. Walang dahilan para maglihim ako sa'yo. Dahil kung hindi ka magtatapat, paano kita matutulungan lutasin ano man ang problema mo?
dito sa Maynila. Okay ako dito sa puder ni na Tita Celia at Tito Bert. Kung sa bagay, mabait ang tita at tito mo. Oo. Hindi na nga ako gumagastos dito sa kanila. Tinutulungan pa nila ako kapag kinakapos ako ng buwan ng alawas na pinapadala sa akin ni Inay. Hindi ka naman nagkakasakit dyan. Hindi. Buti naman. Naninibago kasi ako sa iyo eh. Ano? Wala naman pagbabago sa akin ha. Dati kapag busy ako sa mga trabaho ko rito sa bukid, ikaw ang nakakaalalang tumawag sa akin. Pero nitong mga nakaraang araw, hindi tayo magkakausap kung hindi kita tatawagan. Busy lang ako sa pag-aaral. At dati kahit corny ang jokes ko, binibili mo. Hindi lang ako natawa sa biro mo kanina kasi may iba lang na nasa isip ko. Sana, Melba, huwag kang magbago. Wala namang dahilan para magbago ako. Sana walang magbago sa plano natin. Na kapag nakatapos ka ng pag-aaral, pakakasal na tayo. Saka na lang natin pag-usapan yun, Noel. Mahal kita. Sige na. May tinatapos kasi kong assignment. Okay. Sige, bye. Bye. Dati, hindi natatapos ang pag-uusap natin na hindi mo sinasabing mahal mo rin ako, Melba. Sana hindi totoong pinangangambahan ko na may iba ka na. Mr. Romantiko. Masakit ang umibig.
Bert. Oo, gising pa ako dahil talagang hinihintay kita. Yan ma. Saan ka galing? Alam mong ang gaya kong real estate agent kung saan-saan nakakarating. Sinong kasama mo? At kung sino-sino nakakasama ko. Bakit hindi mo sagutin ang diretsahan ng tanong ko? Celia, Tapatan tayo, Bert. Walang lihiman. wala naman ako inililihim sa'yo ha. Yan ang sabi mo. Pero ibang nararamdaman ko, ang kutob ko. Pwede ba pagod ako? Lagi naman ganyan ang alibay mo eh. 10 oras na ng gabi. Ano, para makaiwas ka? Wala akong iniiwasan. Gusto ko lang magpahinga na at maaga akong lalakad bukas. Bakit hindi mo pa aminin sa akin ang totoong dahilan kaya nanlalami ka na sa akin? Wala akong aaminin sa'yo. May babae ka! Hindi totoo yan. Ano hindi? Ha? Anong hindi? Bitiwan mo braso ko. Sinungguni ko sa mga kaibigan kong nangyayari sa pagsasama natin. At iisa ang konklusyon nila. Iisa ang dahilan ng panlalamig mo sa akin. May kinahumalingan kang ibang babae. Bakit ka magpapaniwala sa ibang tao? Ako sarili mong asawang paniwalaan mo. Hindi totoong suspecha mo sa akin. Narinig mo? Hindi totoo. Kaya wag mo kong pagbintangan ng hindi ko ginagawa at mag-aaway lang tayo. Melba, papasok na ako sa trabaho. Ay, ingat po kayo, Tita Celia. Bago ako lumakad, kumusta nga pala pag-aaral mo? Okay naman po. Pagsikapan mo makatapos, ha? Opo. Para makatulong ka sa inay mo. Opo, Tita. Ikaw lang ang pag-asa ng ate ko na mag-aahon sa kanya sa hirap. Alam ko po yun. At huwag mong bibiguin ang pangarap niyang makapagtapos ka. Opo. Sabihin mo na lang ha kung may problema ka at handa akong tulungan ka. Wala po akong problema, Tita. Sisiguruhin ko pong makakatapos ako ng pag-aaral. Salamat naman. May gusto pa sana akong siguruhin mo, Melba. May ipakikiusap ako sa'yo. Ano po yun? Sabihin niyo po. Basta makakayanan ko. Hindi po kayo mapapahiya sa akin. Hindi ako magkakaila sa'yo. May suspecha akong gumagawa ng milagro ang tito mo. Kung may oras ka, baka naman pwedeng manmanan mo siya. Sige po, Tita. At kapag natuklasan mong may kinalolokohan siyang ibang babae, isumbong mo kaagad sa akin. Opo. Hindi ako papayag na lokohin ako ng asawa ko, Melba. Hindi. Mangyari nang mangyayari. Mr. Romantiko. Mr. Romantico, awang-awarin ako kay Tita Celia. Parang gusto ko nang wakasan ang lihim na pakikipagrelasyon ko sa kanyang asawa. Subalit, sa pagdaan ng mga araw, lalong lumalalim ang pagtingin namin ni Tito Bert sa isa't isa. Oy, ano Bert? Na-traffic na nga tayo, nakangiti ka pa. Kasi kasama kita eh. Ikaw ang hindi na nagsawang tumitig sa akin. Baka mabura na yung mukha ko niyan, ha? Talagang hindi ko pagsasawa ang pagmasdan ang pinakamagandang babae para sa akin. Diyos, bola. Sa iba siguro, magagawa kong mambola. Pero hindi sa'yo. Naniniwala naman ako sa'yo. Dapat lang na maniwala ka sa akin. Dahil totoong ikaw ang pinakamagandang pangyayaring dumating sa buhay ko. Na mas matimbang pa sa kahit anong bagay rito sa mundo. Kahit huli
muli ka nang dumating sa buhay ko. Nga eh. Sayang nga eh. May asawa ka na nung magkakilala tayo. Kung nauna nga lang kitang nakilala, hindi kagad ako makakapag-asawa. Pero masaya rin ako dahil nagkakilala tayo, Bert. Kahit na huli. Kaya lang, naaawa lang ako doon sa mga taong nagtitiwala sa atin at nagmamahal na niloloko natin. Oo. Nakakaawa si Celia at Noel. Pero anong magagawa natin? Sinusunod lang natin ang tibok ng ating puso. Oo, huwag mo na ako titigan. Gumagalaw na yung mga sasakyan. Okay. Hindi na kita tititigan. Babawi na lang ako sa'yo pagdating sa paborito nating motel. Ha? Pilo ka talaga. Gusto mo rin, di ba? Salamat. Salamat dumating ka, Melba. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Meron pa kasi akong tinapos na assignment. Sabi mo, may importante tayong pag-uusapan Oo, na hindi mo masabi sa akin sa bahay ng tita ko. kailangan kasing pag-usapan natin ang masinsinan ng problema. Kaya tinawagan kita at pinakiusapang magkita tayo rito. May problema ba? Alam mo kung anong problema natin. Wala akong alam. Natatandaan ko, Melba. Noong naging tayo, nang sagutin mo ang panliligaw ko sa'yo, nangako tayo sa isa't isa. Ikaw lang ang mamahalin ko, Melba. Ako, Manuel. Ikaw rin lang ang aking pakamamahalin. Magiging tapat ako sa'yo sa habang buhay. Ako rin. Ikaw lang ang magiging lalaki sa buhay ko. Ikaw lang. Yun ang pangako mo sa akin noon, Melba. Na ako lang ang mamahalin mo. Nagsumpaan pa tayo noon na walang makasisira sa ating relasyon. Bumuo tayo ng mga pangarap. Ng mga pangarap na naging inspirasyon ko sa lahat ng aking mga pagsisikap. Hindi pa man, parang nakikita ko ng pagkatapos mo ng pag-aaral, pakakasal tayo. Bubuo ng sariling pamilya. Sabi pa nga natin noon, patutunayan natin sa lahat na may forever. Dahil habang buhay ang pagmamahal ko sa iyo,
At inasahan kong forever din ang magiging pagmamahal mo sa akin. Magiging tapat ka sa akin sa habang buhay. Pero nagkamali ako. Anong ibig mo sabihin? Hindi ko akalain na hindi ka tutupad sa pangako mo sa akin. Nalolokohin mo ko. Noel, hindi kita niloko. Pinagtaksilan mo ko. Ano? Hindi! Nagkakamali ka! Ano ba? Nakita ko nang sumama ka sa isang lalaki at pumasok ang sasakyan nyo sa isang motel. Magkakaila ka pa? Ha? Magkakaila ka pa? Napakasakit na ginawa mo sa akin, Melba. Napakasakit! Iginalan kita. Iningatan ko ang pagkababae mo. Pinakaingatan ko ang dangal mo. Dahil gusto kong maiharap ka sa altar ng malinis, nang walang bahid dungis. Pero ang iyong puri na pinakaingatan ko, ipinagkaloob mo sa iba. Anong naging pagkukulang ko sa iyo? Anong naging pagkakamali ko? Anong naging kasalanan ko sa iyo para pagtaksilan mo ko? Sabihin mo! Kung may naging pagkukulang ako, pupulang ko. Kung may naging pagkakamali ako, itutuwid ko. Lahat handa kong gawin. Wala akong hindi magagawa dahil sa labis kong pagmamahal sa iyo. Wala ka naging pagkukulang, Noel. Wala ka naging pagkakamali at kasalanan sa akin. Ako nagkamali. Ako ang naging marupok. Sorry. I'm sorry, Noel. Mr. Romántico. Awang-awa ako kay Noel. Mahal mo pa rin siya, Melba? Minahal ko siya noon. Hanggang ngayon? Natakpan na ng pagmamahal ko sa iyo ang dating pagtingin ko sa kanya. Yan lang ang gusto kong marinig, Melba. Nagkasala ako kay Noel. Maintindihan ka rin niya. Tayo. Paano kung hindi? Problema na niya yun. Natatakot ako. Ipanatag mo loob mo. Ano man ang mangyari, nasa likod mo ko. Hindi kita papapayaan. Baka ipagkalat ni Noel sa probinsya namin ang ginawa ko sa kanya. Hindi niya gagawin yun kung totoong minahal ka niya. Kapag nagkaganon, wala na ako mukhang ihaharap sa mga taga-amin. Kapag naatim ni Noel na mapasama at mapahiya ka dahil sa kagagawa niya, hindi ka niya totoong minahal. Hindi siya tunay na lalaki. Dahil ang tunay na lalaki, marunong tumanggap ng kabiguan, ng katotohanan, na hindi na siyang laman ng puso mo. Hindi ko alam ang gagawin ko. Melba, walang mapapago sa atin. Ayoko mawala ka sa akin. Ayoko rin mawala ka sa akin, Bert. Kaya nga, doblehin natin ang pag-iingat. Kapag dumating si Celia at kasama natin dito sa bahay, iwasan natin mag-usap para wala siyang mahalata sa atin. Oo. Kabisado kong asawa ko. Mabait siya, pero masamang magalit. Melba? Maaari ba tayong mag-usap? Nag-iisa lang ako dito sa bahay ng tita ko. Hindi ako magtatagal.
Sige. Pasok. Salamat. Maupo ka. Isa lang ang dahilan ng ipinarito ko, Melba. Meron pa ba tayong dapat pag-usapan? Meron. Sa bagay. Mabuti nga na parito ka. Naghiwalay tayo ng walang linaw. Para maayos na at matapos ang lahat sa atin. Wala akong sinabing tapos na ang lahat sa atin. Nagkasala ako sa iyo. Pinatawad na kita. Salamat. Sa kabila ng lahat, hindi nagbabago ang damdamin ko sa iyo. Noel, Gusto ko pa rin malagay ang lahat sa atin sa ayos. Sa tama, sa dati. malabo na tayong magbalik sa dati. Hindi na ako tulad ng dati. Para sa akin, ikaw pa rin ang Melba na minahal ko. Meron akong ibang mahal. Makipaghiwalay ka sa kanya. Pakiusap. Ako ang makikiusap sa iyo, Noel. Melba. Kalimutan mo na ako. Maglimutan na tayo. Dahil sa ayaw at sa gusto mo, tinatapos ko na ang lahat sa atin. Mr. Romantic.
Celia? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Bert. Ha? Anong... Iisang dahilan kaya tinawagan kita at pinauwi. At kaya hindi ako pumasok sa trabaho ko ngayon. Para magkausap tayo. Mapag-usapan natin ang tungkol sa inyo ni Melba. Ha? Anong... Huwag ka na magmaangan pa. Anumang oras, handa si Noel na magharap-harap tayo para patotohanan niyang isinumbong niya sa akin na siya mismo ang nakakita sa sasakyan mong pumasok sa motel na kasama mo si Melba! Demonyo ka! Celia, aring... Ipinagmamalaki pa naman kita. Ang yabang ko pa naman sa akin mga kaibigan at kakilalang niloloko ng kanilang asawa. Ang sabi ko, maswerte ako. Hindi ako gaya nila. Dahil tapat sa akin ang asawa ko. Hindi ako niloloko at kailanman hindi ako maaatim pagtaksila ng asawa ko. Celia... Pero wala pala akong dapat ipagmalaki at ipagyabang. Dahil gaya ng iba, napakamalas ko rin pala. Dahil gaya nila, niloloko rin ako ng asawa ko. Pinagtataksilan. Bakit? Bakit mo nagawa sa akin yun, Bert? Bakit? Bakit? Celia... Nung ikasal tayo, nagsampaan tayong magiging tapat sa isa't isa. Sa hirap at ginawa, sa habang buhay. Kaya minsan man hindi ako sumira sa ating sinumpaan sa harap ng altar. Naging tapat ako sa iyo. Ginampanan kong lahat ng tungkulin ng isang mabuting asawa sa iyo. Tinulungan pa kita maghanap buhay para hindi ka mahirapan, para mo kontento, maging masaya sa piling ko. Naging masaya naman ako sa piling mo, Celia. Sinungaling! Sinungaling ka! Aling ko... Kung naging masaya ka at kontento sa akin, hindi mo ako lulukuhin! At hindi mo ako magtataksilan! Aling... Hindi! Celia... Hindi! Ayun ka! Wala akong balak na lukuhin ka, pero... Tinuksuhan ni Melba, ganun ba? Hindi. Inakit ka ng haliparot na pamangkin ko? Hindi sa haliparot, hindi. Wala sa'yo pinagkaiba sa maruming babae! Walang kasalanan si Melba. Hindi mo ka pagtataksilan kung hindi ka niya biniktima! Biktima rin siya ng mga pangyayari. Ng pagbibiro ng tadhana. Nang mapatira si Melba sa atin, itinuring ko siyang parang sarili kong pamangkin. Pero unti-unti siyang napamahal sa akin. Pagmamahal na gumulo sa isip ko, sa puso ko, na hindi ko mapaglabanan. Lalo pat pareho kami ng nararamdaman sa isa't isa. Kaya kapwa kaming nadarang nakalimot. Celia, patawad. Patawarin mo sana kami ni Melba. Walang iyak. Mga hayop kayo! Mga hayop! Mr. Romantico. Mr. Romantico, suko hanggang langit ang naging galit ni Tita Celia sa kanyang asawa. At lalo na sa akin. Wala nang pag-asa at karapatan. Tita Celia, paano mo nagawa sa akin ang lahat, Melba? Kung ibang babaeng naging kalaguyo ng asawa ko, baka hindi ako magtaka. Dahil talagang may ibang babaeng likas na haliparot. Walang delikadesa, walang konsensya makasarili. Pumapatol sa may asawa at walang pakialam, masaktan ang masasaktan. Lumuha ng luluha, maging maligaya lang sila. Pero hindi ka iba sa akin. Pamangkin
Bukod doon, ikaw pa ang pinakapaborito ko sa lahat ng pamangkin ko. Bata ka pa lang. Lagi nakalalamang kaysa sa iba. Ang mga iniregalo ko sa'yo. Kapag birthday mo, Pasko, kahit anong okasyon, nauuwi ako sa probinsya at magkikita tayo. Alam ko po, Tita Celia. Parang tunay na anak na nga ang turing ko sa'yo. Lalo pa nang maaga ka maulila sa ama. Kaya laking tuwa at pasasalamat ko nang lumuwas ka dito sa Maynila at sa akin makitira. Dahil lagi kitang makakasama. Ikaw na inaasahan kong magmamalasakit din sa akin. Gaya ng pagmamalasakit ko sa'yo. At inasahan kong tutulong din sa akin kapalit ng mga pagtulong na walang sawa kong ginagawa para sa'yo. Pero anong isinukli mo sa lahat ng mga kabutihan ko sa'yo? Ano? Sa halip na tulungan mo ako sa nararamdaman kong problema namin ng asawa ko, sa halip na sundin mo ang pakiusap kong bantayan mo siya para hindi niya ako magwalukohin, ikaw pa ang umakas sa akin! Tita Celia. Kailan pa nagsimula ang relasyon niyo ng asawa ko? Kailan pa? Hindi pa ba tatagal, Tita? Ano? Tinakot ka ni Bert? Hindi po. Pinibera sa kanya? Hindi po. Sinilaw ka niya sa pera? Hindi po, Tita. Bakit ka pumago sa asawa ko? Bakit? Bakit? Dahil mahal ko po siya. Yan po ang buong katotohanan, Tita. Natutuhan kong mahalin si Tito Bert. Pagmamahal na hindi ko na kayang paglabanan. Kaya naging mahina ako. Nadarang. Naging sunod-sunuran sa damdamin ko. Tama na. Mahal ko si Tito Bert, Tita. Tama na! Tama na! Mahal na mahal ko po siya. I'm sorry, Tita. Patawad. Alam ko napakalaking pagkakamali. Napakalaking kasalanan ang nagawa ko sa inyo. Kaya handa ako tumanggap ng parusa nyo. Kung makababawas yun sa galit nyo sa akin, saktan nyo ako hanggang gusto nyo. Patayin nyo na ako! Mr. Romantiko. Masakit ang umibig.
Gusto mong palayain na kita. Oo, Bert. At ito na ang magiging huli nating pagkikita. Dito sa lugar na madalas naging saksi sa pagsasalo natin. Sa nakaw na pag-ibig. Umalis na ako sa bahay namin ng tita Celia mo Umalis na rin ako doon. para hindi na madagdagan ang sugat sa puso niya. Wala na akong mukhang maihaharap pa sa kanya pagkatapos ng mga nangyari. Nagkasala tayo sa tita mo. Tama naman na magalit siya sa atin. Melba, hindi kita pababayaan. Wag na. Pagtatapusin kita ng pag-aaral, Sisikapin ko na lang makatapos sa sarili kong pagsisikap. hayaan mong tulungan kita at mailagay ko sa ayos ang buhay mo. Bert, ang pagsasama niyo ni Tita Celia, ang pagsikapan mong mailagay sa ayos, Mapapatawad rin niya tayo. mapapatawad ka niya. Matatanggap ka niya uli kung matatapos na sa atin ang lahat. Mahal kita. Mahal mo ko. Oo. Mahal natin ang isa't isa. Pero dapat ba tayong patuloy na paalipin at maging sunod-sunuran sa ating mga damdamin? Kahit mali ang itinitibok ng ating mga puso. Bert, ang isip inilagay ng Diyos na mas mataas sa puso. Parang idinidikta ng ating isip ang tama ang ating sundin. Tama ka. Kung sana tama na yung sinunod natin sa umpisa pa lamang na nadama nating may pagtingin tayo sa isa't isa. Kung sana nagpakatatag tayo laban sa tukso. Hindi sana lumalim ang pagmamahala natin. Hindi sana tayo nakasakit ng damdamin ng iba. Ni Noel. Ni Tita Celia. Melba, hindi ako nagsisising minahal kita. Hindi rin ako nagsisisi, Bert. Aaminin ko, naging masaya ako. Maligaya sa mga sandaling nagsasalo tayo sa nakaw na pag-ibig. Pero aminin din natin, ang lahat ng nakaw ay patago. Mali. Kasalanan. Magiging lubusan ba ang saya at ligaya natin kung patuloy tayong mabubuhay sa mali at kasalanan? Na sa kabila ng pagpapakaligaya natin, may ibang lumuluha at nasasaktan. Hindi. Hindi, Bert. Masakit. Mabigat sa loob ko na magkalayo tayo. Namawala ka sa buhay ko. Ako man. Magiging masakit at mabigat rin sa loob ko na tuluyan tayo magkalayo. Pero kailangan. Dapat naiintindihan mo ako, di ba? Oo. Naiintindihan kita. Paalam, mahal ko. Paalam. Paalam, Melba. Paalam. Mahal ko.
Celia, Bakit ka nagbalik, Bert? May nakalimutan ka? wala. Nagbalik ako para tuparin ang sinumpaan ko sa harap ng altar. Namamahalin kita at magiging tapat ako sa iyo. Na magsasama tayo sa hirap at ginhawa sa habang buhay. Sa palagay mo kaya, maniniwala pa ako sa'yo? Wala na kami ni Melba. Ikaw na rin ang nagsabing higit na mahalaga siya sa'yo. Ang maruming babaeng yun. Hindi siya marumi. Mapagsamantala siya. Makasarili. Ahas. Celia, siya mismong nagtulak sa akin na magbalik ako sa iyo. At maglayo na kami. Maglimutan. Niloko mo na ako. Pinagtaksila. Si Melba rin ang nagpaunawa sa akin ng aming pagkakamali. Pagkakamaling itutuwid ko. Kung bibigyan mo ako ng pagkakataon. Huwag kang lumuhod sa harap ko. Bigyan mo ako ng pagkakataong patunayan sa ang aking pagpapago. Nakikiusap ako. Nagmamakaawa. Brett. Nagkamali ako. Nagkasala. Kaya handa akong magtiis at maghintay. Hanggang dumating ang sandali na mapatawad mo ko. At muli ako magkaroon ng puwang sa iyong puso. Celia. Sabi ko sa iyo, Bert, hindi bato o tanso ang aking puso. May damdamin ako marunong masaktan. Pero kahit labis akong nasaktan, may bahagi pa rin sa aking puso na nagmamahal pa rin sa'yo sa kabila ng lahat. Oh, salamat, Celia. Maraming salamat. Noel, Oh. Melba? nakalapit ako sa iyo nang hindi mo nang mamalayan. Kasi habang nakaupo ka rito sa bukid, nakatutok ang mga mata mo sa retratong hawak mo. Hindi lang ang mga mata ko ang nakatutok sa larawan mo, Melba. Pati ang isip ko. Pati ang puso ko. Nagkasala ako sa iyo. Kalimutan na natin yon. Nasaktan kita. Ang mahalaga, nagbalik ka. Hindi na ako karapat-dapat sa iyo. Sa kabila ng lahat, hindi nagbabago ang damdamin ko sa iyo. Ikaw pa rin ang nag-iisang babaeng nakadambana sa puso ko. Mapapatawad mo ba ako? Hindi ka pa man nagkakasala. Napatawad na kita. Noel. Ganito siguro ang labis na nagmamahal. Hindi nakakikita ng mga pagkakamali ng kanyang minamahal. At laging nakalaang umunawa at magpatawad. Noel. Noel. Melba,
Okay.